Hoy, ikaw na mahilig tumahimik, ikaw na puro silent treatment, ikaw na ayaw makipag-usap kapag may problema. Oo, ikaw na talaga nga namang single dahil gusto lang manahimik. Diba? Minsan yan yung dahilan eh. Yan yung dahilan kung bakit ka iniiwan. Yan yung dahilan kung bakit ka sinasaktan. Kulang ka saan? Sa communication. Uy! mahal. Ano yung sa'yo? Kimchi no yung neta. Ay, gusto ko na mag-weekend na. At syempre, mahal ako ang napapakinggan mo ang Spicy Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino at makakasama mo ko ngayon 69 tayo kasi nga 6 to 9 p.m. 6 to 9 p.m. ako ang iyong makakalambingan at syempre ako lang ang tumatrato sa iyo ng tama. Di ba? Anyway, mahal. Minsan, no, totoo yung sinasabi natin na kadalasan sa mga relasyon, ang common na dahilan ng kanilang breakup ay talaga nga namang lack of communication. Diba? Yung ayaw mag-usap na talagang kapag nagkakalabuan at hindi kayo open sa isa't isa, talaga nga namang nagkakabiyak ang inyong relasyon. Totoo yun eh, yung kapag kapag lumalamig na, bigla na lang lumalabo. Yung parang baso, ganun yung nangyayari sa relasyon. At syempre, para tumibay at talaga nga namang maresolbahan o at least maremedyohan pa yung relasyon nyo, ay kailangan ang communication. Diba? Kaya tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig, bilang sabi ko nga sa inyo, ako ang isa sa mga communicator. Tungkol sa love life, oo. Syempre sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, dapat pagtibayin natin ang relasyon nyo. At talaga nga namang ibibigay ko ang tatlong kahalagahan ng communication sa relationship. Wow! Umpisa na natin, mahala. Sabi ko, ito na nga, essential, unang-una, essential ang communication sa relasyon kasi ito ay talaga nga namang nagpapalalim ng inyong trust o pagtitiwala. Diba? Pag may communication, nagkakausap kayo, nagkaka-expressan ng saloobin ng isa't isa. At ito experience ko lang din. Nung ako'y may jowa pa, isa sa mga bonding namin talaga ay pagkikwentuhan tungkol sa work. Pansin nyo ba, guys, or mga mahal, no? Kapag meron kang jowa, minsan kilala na nila yung mga katrabaho nyo. 'Di ba? Alam na yung pangalan ko. Kunwari, Kim Chino. Alam niya na agad yung ugali kasi kinikwento mo eh. Nagiging bonding nyo ang pagchichismisan tungkol sa workplace mo. Diba? Ang gandang bonding nun at dahil nagkakaroon kayo ng opportunity magkilalanan at mag-share ng nangyari sa trabaho ay talaga nga namang nagkakaroon kayo ng great bond. Wow! Great bond to the point na pareho kayong naninira at talaga nga namang namba-backstab ng katrabaho mo. Ang sarap na bonding yun ng magjowa. At dahil doon, nagkakaroon kayo ng tiwala sa isa't isa. So, hindi na kayo maghihiwalay niyan. Bakit? Kasi kapag nagkahiwalay kayo, alam nyo na ang baho ng isa't isa at kung gaano kayo kasama ang ugali. The more na talaga nga na mga alagaan nyo ang relasyon nyo kasi alam nyo na yung mga secrets pati na rin sa workplace nyo, 'di ba? So it's really essential for a relationship to have a communication. Maraming aspeto at marami itong tulong na talaga nga namang makakapagpa-road to forever para sa relasyon nyo. Wow! Isa pa lang yan, mahala. Isang essential pa lang yan. Meron pa akong dalawa. At si Kim Chino ay magbabalik kasi hanggang 9 p.m. pa ako. Kaya mahal, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!